up, ones? What it do? Spotty Young right here. You know where I'm from. Yeah, on this video, uh, I'm gonna be showing the homie shit. We're just chilling, sitting down, and just asking a few questions about his experience when he went to prison, when he finally got busted for 2 counts of murder. You know what I mean? But this is in Tagalog. This is in Tagalog. You can just, what do you call this? Uh, Click the little button on YouTube and shit that they will translate it and caption into fucking English if you may. And if it don't work, I don't know. But I tried it. It worked. So just check it out real quick. If you wanna hear about the experience and shit. He's still an active hitman, and he's been a hitman since you know what I mean, since he was 18. And let's not be too quick to judge. Just if you wanna check it out, wanna hear him out, then here's what he gotta say. Uh, yeah, but I don't condone to any gang violence or anything like that. I'm just, I work in a corporate office. I'm already just chilling. I don't even give a fuck anymore. But I still have my code that I go by and shit. I still don't agree with fucking snitches. I still don't agree with fucking PCs or anything like that. That's just me, though. I don't know how you feel, but that's just me. If you're feeling different, then that's all you. You know what I mean? But it is to each his own. I have my reasons why I don't agree with fucking PCs and stuff like that. I know I'm in the real world. I've been in the real world for 4 years already. Technically, everybody here is like mostly like they don't know anything, so they're like PCs and stuff like that. But that's a different topic I'm talking about right now. Let's not be too quick to judge. But that homie, like I said, I don't condone to any. As a matter of fact, to those who don't know, I met a lot of honorable kung fu master, honorable regular people that they real men of their word. And I've seen it, and they made me believe, and that's the reason why I choose that. My background is Catholic, Filipino. That's what my religion is. My family, I was born into that. Growing up in the Philippines, I was born right here in the Philippines. But just got infatuated with the kung fu, and then the honorable way, the samurai spirit, and all this other stuff. And that's why I'm open minded to a lot of those. So, and one thing you should know about that: good versus evil in kung fu. Good will always win. Good has a stronger cause. If you're gonna choose good, pretty much you're gonna win. So we don't have that mindset choosing evil. That's not what I'm about. Not into that gang bands or anything like that. I just have my principles. I got my code. To those who understand, to those who can relate, that's all good. If you can't, if you're a PC, just get out of here, man. Don't fucking go to my channel and shit. You're not welcome. You know who you are. It is what it is. You know what I mean? But yeah, here, check out the video real quick. We're just chilling with the homie and shit. But go see for yourself. Here we go. Yeah, man. So, nung unang pagpasok mo sa loob, man, ano yung first impression mo? Ano yung naramdaman mo nung pagpasok mo sa kulungan? Pakiramdam mo. Ano yun eh? Kasi bago pa ako talaga makulong, kumbaga, expected ko na eh, di ba? Kasi tagal na parang ako nagtago eh. Kumbaga yung feeling ko, parang patay na buhay na ako eh. Alam mo yun, yung buhay ka pa pero putang na hindi ka na nalalayo sa mga patay. So, pinaka ano mo na, kumbaga, panalo ka na kung lumabot ka pa ng kulungan, di ba? Kasi yung sitwasyon mo nun, hindi na pa kulungan, ang tumbaan ka, di ba? Ano yun? Ngayon, pinaghandaan ko yun. Kasi sabi sa akin yung pinaka-kuya-kuya ko, sabi niya, pag nakulong ba, doon mo makikilala yung totoo sa sarili. Doon mo malalaman kung talagang makulit ka, kung talagang buhay yung dibdib mo. Dahil wala akong ibang makakasama doon, wala akong ibang magiging kakapay kung hindi sarili ko. Siyempre, tinatagal ko yung dibdib ko noon, diba? Nandun na ako, dadalhin na ako ng pulis, dadalhin na ako sa presinto pa una eh. Bago ka dalhin sa jail, presinto muna kasi meron pa kayong mga process pa ng mga piano, mugshot, mga gano'n. Tapos yun, sinipan yung mga mga kapapreso, mga burtaan ng pako, siguro, gano'n din naman sa inyo eh.
Taga sa ka, ano basa mo? Mga ganun, di ba? Paperwork. Where you from, man? Mga ganun. Takasan ka, kung saan. Eh, may tama nga ako nun, di ba? Pero mga... Okay na, may tama, malamang nakipagbarilan yun, may mga ganun-ganun. Tapos na lang, pumasok sa isip ko yun, kaya okay na makikita mo mga mukhang nagtutumpak din talaga, di ba? Mga mukhang nakakatakot din yung mukha, eh. Kaso ako, inisip ko, pumapakay ako, ba't ako matatakot sa inyo, di ba? Hindi ano na lang, kung na pangin sa pangin na lang tayo, di ba? Demonyo sa demonyo na lang, di ba? Kung walang hiya ka, kailangan mas walang hiya ako sa'yo, di ba? Kung demonyo ka, kailangan mas demonyo ako sa'yo. Kaya ako na, ipagkalasan ako, may tama pa ako nun, di ba? Tapos yun, pagpulong na pagpulong ko. Eh ano eh, hindi na tulad sa stage na kanya-kanya kayong pulungan, eh, di ba? Diba? Sa PC. Hindi, iba pa yun. Yung sa presinto ka lang siya, or kahit dun sa mismong jail. Hindi, kasi di ba yung sa, ano, sa tate, sa isang kulungan, ilan yung magkasama doon? Ilan yung magkasama? Oo. Merong cell na dalawa lang, sa may dorm ako pa. Ganun yung sa amin. Isang malaking kulungan na sila kina classroom, tapos halo-halo kayo dyan. Iba-iba kayo ng pangkat, iba-iba kayo ng kaso. Kasi parang lang kayo mga kinulong na manok dyan, di ba? Oo. Tapos bubulihin na, di ba? Para saan ka? Anong kaso mo? Kukunin yung mga damit mo, di ba? Kukunin yung mga ari-arian mo. Wala kang magagawa kasi may mga nanunungkulan dun eh. May mga nanunungkulan. Pero ako kasi dahil sa aware na ako dun, di ba? Kumbaga nagtatago pa lang ako, inaalam ko na agad kung anong meron sa kulungan, sa mga tropang nakakulong. O, pag makikita ka rin, kukuhanin yung damit mo, kukuhanin yung chinelas mo, kukuhanin siya. Parang bubulihin ka talaga. So ako, bago ako makarating doon, kasi sinuot ko lang talaga yung boxer shirt lang, tsaka sando. Ang bago na tayo doon. Oo. Tsaka hindi naman nila ako ginanon, nakinuha na nila ako ng gun. Siguro nakabase lang din sila sa kung ano pasok. Kasi doon kasi pag may plano kaso mo talagang mawala kayo, parang taluin na. Bakit nakita ko? Hindi na baboy na lalo pag may pasok. Parang sex offender ka. Oo. Sabi ka, busy na ako. Ano babakuin mo, babakuin ka talaga. At sama-sama lahat kung saan parang isang matok sa Oo. lahat ng kaso lahat. So ngayon, nung naging expression ko nga, bakit hindi ako pwede magpapi? Pare-parehas lang tayong mga demonyo, kaya nga tayo nag-ibig. Hindi ako magpapapi sa inyo. Hindi ko palang tayo talaga pumalag kasi may tama ako ng bahala kasi pinarinig ako. Dinala ako sa ano, dinitain ako, madaling araw, alas 2. Pero kinabukasan nung pag-gising ko, nakikipagbanatan na ako agad. Tanong pa lang sa akin na, ano saan ba? Ano kaso mo? Kasi gano'n yung mga tanong yun. Nagawa ko yung una ako na agad. Pak. Gano'n pa lang nataragin yun. Kasi may ilang din sila sa'yo eh. Kasi alam nila mamamatay tao ko eh. So, dayahin mo na yung sarili mo kahit na kung kinakapango ka. Gina-gina, nakasal mo na, di ba? Plus, may reputation ka na rinig na din siguro na alam kung may kaso mo. Ganun din doon, alam nila kung may kaso mo. Pinakulong na yun, ano pa lang yun, detention pa lang. Hanggang sa ibabato ka na dun sa city jail. City jail malaki na yun. Kumbaga sige, parang county jail. Mula sa presinto, papunta sa city jail suspect ka pa lang. Pag nasentensyahan ka na, nadali na sa maximum security ng county. Doon bumuno ka na ng sentensya mo. Pero hanggang suspect ka pa lang, nasa city jail. Eh, nakulong ka doon for 2004. Gano'ng katagal yun? Gano'ng katagal yun? Paano ka nakalabas na for 2004? Nakulong ako doon nasa 2.5 years. 2 years, 3 months. Ganun lang, simula ako sa Bagito na nakakaranin ko lang kung ano yung mga sitwasyon ko. Pag-aaralan mo na talaga yung aking gagawin. Kasi iba yung ano doon eh. Para kayo nasa rehab din.
medyo iba yung dating sa inyo, kulungan sa inyo, sa Pilipinas. Kasi sa amin, meron kami, may mga nanunungkulan, ano ba? Yung meron tinatawag na mayor, may lecturer, Sa bangko, sa bangko. may tinatawag na bantay bayan, may OIC, may mga ganito, may mga pwesto. So ikaw, ito yung mayor, kahit alam mo, kaya mo yan, di ba? Kaya mo itiklop sa pito yan, hindi mo pwedeng pakialaman yan kasi mayor nga yan eh, kailangan siyang respetuhin. Kailangan mo siyang bigyan ng respeto. Na inaayos naman nila yung galaw nila na kailangan mo sila ng respeto. Alam mo yun, kailangan nila ng respeto sila. Kasi pambalansi yun eh. Structure, para organize. Anong mangyayaring repercussions or consequences pagka, for example, mayor yun pero sa babarang ko pero pinanong mo siya, Papasagin ka ng lahat ng kasama mo sa SEDNA. pasagin ka. Papasagin ka. Pag sinabing papasagin ka, umuusap ka, pagtutulungan ka. Pag sinabing pinuhusan, pag sinabing pinasan, hindi siya lang ibig sabihin ng pinagtulungan, binukbog. Na, whereas ka pa, kung mabubuhay ka. Kasi paano kung gano'n nakabigat yung asunto mo, yung ginawa mo. Hindi mo ka na lang bibig na, di ba? Kasi pero yung mga mayor doon, nire-respeto din naman. Kasi ano yun eh, botohan yun eh, botohan. Malaking tulong yung nanunungkulan. Kasi kayo mismo mapag-aaralan ninyo yung problema doon. Kunwari, for example, nagkaibang pangkat tayo. Marami din kasi pangkat doon. May ibang tao ba yun? Iba-ibang pangkat. Pangkat, gang, grupo, pangkat. Meron din bahala, Sputnik, Komando, doon ako nakabila. Sige, Komando, sige, Sputnik, bahala na gang, Batang CDJ, mga ganyan. Ganun yung mga pangkaraniwan. Mga pangkaraniwan principle. Nag-away tayong dalawa, di ba? Nag-away tayong dalawa. Ikaw Sputnik ka, ako Komando. So kung walang manunungkulan, ibig sabihin nun, kakampihan ako ng mga kakosa ko, ng mga kagrupo ko, kakampihan ka, ng mga kagrupo mo. Eh di magrarayot na lang tayo na magrarayot talaga, di ba? Pero ang gagawin ng mga nanunungkulan, dahil nga meron silang binoto na parang manunungkulan, di ba? At yung ngayon, kayong dalawa nagsuntukan tayo, nagkaway tayo. Paano nila makagasuntahan yun, di ba? May commander ng komando, may commander ng studio. Ipapatawag tayo relasyon. Tapos ipapatawag tayo dalawa. Ngayon, pag-aaralan nila kung sino nagsimula ng gulo. Ngayon, pag nasumari yan ng nila, pag nag-tune ng nila, pagdadapain na nila kung sino yung dapat. Kunwari, naunahan kita, binanatan lang kita. Maliwan na yung mali kasi ng pagpapamatay ko eh. Nang bigla eh, gano'n yan. So ako mo eh, padadapain nila ako. Madadapay yun. Ibig sabihin ng padadapain, Paluin. may mahabang upuan doon, papaluin ka, papaluin ng paddle, talagang kapal na, parang baseball ka ako yun. Paluin ka. Kapag basyo na ginawa mo, 10, 20, 25, 40, 50, conforme. Para yung mga kakosa mo, yung mga kagrupo mo, hindi na sila aalma kasi nga, nasintensyahan ka na umaga, nagawan na ng na-actionan na. Parang discipline or education. Yung disciplinary action, kumbaga. Tama ko din. Ngayon, isipin ko kung parang nagpupuno. Tingnan mo, tulad siguro sa inyo, pag nagsapakan yung magkaibang grupo, bakit yung kahit para yun. Kasi syempre, kahit tama ako o malito, kakampihan ko ng grupo niya. Ikaw eh, kung tama ako o malito, wala nang pakilan ko mga to, basta magkakagrupo tayo, kakampihan namin, magkakalayo tayo. Kasi nila, Di ba? Kaya yung advantage yung so 2,000 more per day, after 2.5 years, paano ka na makalabas? ano nangyari na? Parang blood money yung tawagin sa blood money, ayun, arigluan. Binayaran mo yung complainant mo. Oh, binayaran mo yung biktima. Yung una, for worth 150,000 pesos. Diba yung complainant, yung tatay. Diba? Ikaw yung tatay, ikaw yung complainant, dinidiin mo ako.
Ngayon, binayaran kita ng 150. Ang ginawa mo ngayon, pinali mo yung statement mo sa korte. Parang sinabi mo sa korte na mistaken na identity, hindi pala siya yung tinutuloy ko. So, mapapawalang fees. Hindi yung totally na alam ng korte na binayaran mo siya. May ipag-usap ka sa kanya, may ipag-transaction ka sa kanya sa labas ng korte. Parang under the table siya. Gusto ka. Blood money tawag ito. Pinas. So, tumakan doon para so, 2.5 years, ano naging buhay mo noon? Nung na-regular lahat, pagkalaya mo. Naglaya ako na. Dahil nagano na ako. Umiwas na ako sa mga nag-upload ako. Trabaho ako sa ibang bansa, nag-waiter ako sa ibang bansa, sa Italian restaurant, Middle East. Lumayo ako. Kasi yung senaryo doon sa food namin, sa lugar namin, tuloy-tuloy pa rin. Magulo pa rin. Patayan pa rin, palitan pa rin. Tapos, ayun, pagdating ko ulit dito, ganun pa rin. May mga tropang namatay. Doon ako napaligunin sa gano'n. Siyempre, binawi ko yung mga namatay na tropa. Pinatigan mo. Sa kaya hindi rin ako naiwas doon. Kasi pagdating sa abroad mo, ayun, Bible study ka. Focus ka sa trabaho mo, tapos Bible study ka. Normal din buhay mo eh, di ba? Kaso, diba siya? Yung mga balita. Stay on me, they follow me. Chute, Nagkasusundan ka talaga eh. No? So marami ka nababalitaan na kung nandun ka sa abroad. May time pa na nasa abroad ako. Yan, mga yung tropa. May time na nasa Saudi ako, nasa abroad ako. Tapos nagpapapatay ako ng tao. Pinapapatay ko yung mga may kinalaman doon sa Parang revenge retaliation. Pero siyempre, may mga kasama ako sa loob eh. Diba? Napakadali lang humingi ng ano doon. Pero siyempre may bayad pa rin. Hindi ka naman susundin yan doon. Bibigyan ng bayad. Pero dahil sa nakasama ko sa loob, ng taon ka. Ayun. Nasa abroad ako lang. May mga napapatay pa rin sa kanila. Diba? Tapos, nag-uwi dito. Malikod sa ganun. Linya ko rin. Tatayan ko rin. Same fucking lifestyle, man. See what's going on right now, pare, nag-iba na ngayon ng panahon. Ilan taon na mo? Sa 41 na. Mga rin ako, Medyo na tayo, dapat retire na tayo, pero, yung iba, it's unfortunate, nandun pa rin sa ganung lugar, ganun pa yung bahay na masyado nang malalim. Ano yung masasabi mo, ano mga payo mo sa mga bata? Drugs ng drugs, mapulit, gustong nagaganggang. Mga panahon ng mga snitch na yun, puro snitch namin. Yung sa mga nabubulag na mga gang na yun, kasi na tayo kumanda, feel na feel natin eh, di ba? Kapataan, no? Loyalty, ano eh. Kasi kahit anong salita natin sa mga ganyan, sa mga hindi na tayo pakinig yan. Kasi yung experience nila mismo yung makakano sa akin. Yung harap nila mismo. Sa akin, siguro sabihin ko, ako nandito na ako ngayon. May point na nagsisisi ka, pero sa kabilang banda, ginusto mo yan eh. Diba? Kaya siya makulit ka, kaya siya matigas ulo mo. So, panindigan mo, bakit ka magsisisi? Diba? Bigyan mo na lang ng positibong resulta yung ginawa mo. Kahit buong buhay mo puro negatibo yan, diba? Kailangan pagdating sa dulo, positibo yan, tsaka yung mga kalinakaw, diba? Ayun, ako, ngayon, ito. Lumayo ko sa lugar namin, wala na ako sa food namin, diba? Pero hindi pa rin ako kampante. Kaya kami, ano pa rin tayo, may bakit pa rin tayo, diba? Tsunami. Tsunami. Kaya namin, na-feel yan. Alam mo yun, walang peace of mind, diba? Walang peace of mind sa ganitong buhay. Tapos malungkot,
yung pinagdadaanan mo. Kasi malungkot pero ano, kailangan, kailangan mabibay yung dibdib mo. Tayo na malayo ka sa pamilya mo. Tapos, yung mga anak mo lumalaki pero hindi mo kasama. Alam mo yun, yung proud sa'yo yung mga homies mo, yung mga kaibigan mo, saludo sila sa'yo. Pero pagdating sa pamilya mo, shit ka kasi wala kang pinatunayan pagdating sa pamilya mo. Ano yan? Bilib sila sa'yo, pero ikaw hindi ka bilib sa sarili mo. Kasi baduy ka eh, di ba? Baduy ka. Saludo sa'yo yung mga kaibigan mo, pero ikaw mismo nababaduy ka kasi wala kang silbi pagdating sa pamilya mo. Diba? Kasi mas minahal mo yung kaibigan mo kaysa sa pamilya. Ang kinakatakutan ko, pare, sampalin na ako ng mga salita ng anak ko na huwag lang sana silang lalaki na mapapaniwala sa ito. Kaya ba ako, nagparilo ko. Pero pag siningil ka na, wala kang magagawa. Alam mo yun, kami na lumaki sila ng ayos sa ito. Yung mahirap sila. Mga anak sa kapatid. Puro galit yung dibdib mo na pinaglalabanan mo. Ngayon na mismo, nag-pray ka na mismo na sana, putang ina, pag-gising ko, wala na akong galit sa dibdib. Sana pag-gising ko, makunin na akong nakako. Actually, man, I feel it, but there's always redemption. There's always redemption. Past is past. It's time to move forward. Cheers, Larry. Salamat, Ito Midway. na ako sa point ko. Salamat sa oras mo. Salamat sa oras mo, dog. Because I want to send a message sa mga over there. You think this shit's fucking cool. About dun sa mga snitch, pare. Oo, sa mga stage. Walang pinagkaiba yun sa mga nagpapatiwa sa kwet. Dati nga, di ba, yung nag-kwet ako sa'yo dati. Pag nag-i-snitch ka, pag assets ka, takot ka na malaman ng mga kahit na pinakamalapit na kaibigan mo. Takot ka malaman na asset ka, di ba? Ngayon, putang ina mula nung lumabas na si 6 hindi na Taka na sticks, man. ayun na, proud na sila maging asset na. Putang ina. O bakit ako, tao ko nila, tao ko ni Sir ganito, ganyan, di ba? Mga malalakas na yung loob nila mag-asset. Pero ganun pa rin, ano pa rin sila, reach pa rin yung loob nila. Ayun nga, wala akong pinagkaiba sa mga pok-pok. Hindi ka sa mailbox. Saka wala kang kakampi pag snitch. Nakatahid ka lang sa kali, nakatahid ka sa loob. Wala kang pagpupresto na mag-ito. Cheers to that shit, dog.